Bisugo natin ay 300 ang kilo. Malakapas. Ito 100 pesos tumpok. Parang naulaan. Walang presyo eh. Walang presyo kaya nahulaan ko. Ayan po mga tumpukan po ng mga samaral, no? Ito pa, oh. 50 lang. 80. Ayan, no? Mga isang samaral po na inyong mabibili. 50 pesos tumpok ng mga espada. At mga tumpukan po ng mga isdang lapad o tunsoy. Ayan. 50 pesos po na inyong mabibili at mga isdang kabase. 50 pesos. At meron din po 50 pesos na mga tumpok. Ayan. Mga sapsap. At ito po ay 100 pesos, no? So yan po yung mga update natin sa mga tumpukan po. Napakadami, oh. Ayos na ayos sa mga pangat na gusto nyo pong luto. Okay na matisan na mga sapsap, mga sari-saring isda. Ayan po, no? 100 pesos po yan na mabibili. At 50 pesos. 50 pesos mga isdang espada. So, 100 pesos na tumpukan. May 50 pag mura talaga. Pag mura ay meron siyang bentahan ng 50 pesos na tumpok. Ganda ng